taga sila mo.
Sinunog. Parang. Ha? Parang. Ang mga NPA. Baka. Daming ano doon. Daming nadali. Yung namatay? Oo. Pag Yan dyan yata ako pala. Pag gulong-gulong na ganun yung ano? Iba pa rin yun, yung dito din ay. D-liner din. Nawalan ng preno, inilaglag na dyan sa side na yan. Dito yata part yun eh. Sa may ano na yan. Bago mag ganon dun sa pinakamataas na ano. Dito yata sa parte na to. Ay di, may ano yun eh, may kanal yun eh.